is white. Yan. So we have here different colors. So install natin siya. Lavender. Fuchsia pink. There. Mint green. And lemon yellow. Ganda siya. Yung black. Ito mas na-enhance yung pagiging copper niya. Color. Ito, royal blue. Look. Hindi violet siya. Ganda, no? Ayan. So, pag install, lagay nyo lang yung look. Siya masyadong bata lang or hindi siya masyadong kita, but since free size yung filter, colored filter natin, kita yung filter. And try natin lavender. So ganyan, kita dito tsaka dito. Maganda siya pag suot. Yung sa version 2, mas malambot siya, makapal. So, hindi siya nalulukot. Yan. Yellow. Ito siya. Pag suot niya. And black. Ba't di ako makasuot sa butas? Yan. So there. Okay na.